Sanay gali mo sa ili-ili. Ha? Sanay sa ili-ili. Oo. Dason, ang foot massage, kuya mangkot, 500 man. Kung ipackage ang duwa. Ano na ang massage ko? 50 na siya. Tapos, yung i-package dahil ay, ayun na. 600 mo ba? Hindi pa sa inyo, no? Nagayo ka lang, no? Hindi, ang bal mo, 500. Oo, Grade 1. 600. Galing ka nag-ayo ka sa akin. Duwa ka mo 500. Ah, oo, tama, tama. 5 sige. Oo, tama, tama. Extra after mo lang. Oo. Wala rin mo din ang balan, no? Ano ang balat? Wala siguro. Ano daw? Get. Carry. Gusto niya sa duwa ba? Gusto niya akong phone. Ano ba? Gusto niya akong phone. Okay, hindi na. Gusto ka. Kaya. Okay lang matulog, di ba? Tingi akong gang, basi usog lang smart ara sa bag. Ah, sige, sige, sige. Hindi ka
Why not the signal? Dead na di? Namian ka raw. Oo. Pero kalabutangan mo na carry na ah. Si Mami Guap sa gaan mo ng partner para 500 niya. Oo. Hidlawin mo siya yan. Oo. Ahay, tani madumduman ko ni Mami. Mangita ka picture niyo doa. Yara, guro kang picture ah. Ara, ay, Dugagay na galing. Atong pagkanto na mo guro sa inyo, no? guro. O yung tao mo to. Madunduman niya ako na yung picture. BAR na siya, di ba? Sa una. License, treasurer, city hall. City Hall. Lawig-lawig na mo. O, sobra na isa kadekada, no? Natulogan si Habi sa imo masahe. Iti. Ano yun na ang sarap yan sa buha? Hindi. Yak malay. Ba't siya, kita ganit yung gel? Kaso ko dito. Kanya na lang. Ako yan, kumain na ng insurance na mag-alins. Galang sa sila. Oo. Nagbag yun sa pulo, gusto ni Giligay ng pulis, gilang. Okay, 20 minutes. Ay, sorry. Bala siya, i-stock siya. Diyan ka pa foots pa. Manian ka man. Oo.
Di ba may upod ka sa US, no? Oo, nga mon LDS. Lucky. Oo. Ano na ba sabihin mo? Baka nabi lang. Wala, may daw dati sa slow. Dapat ba may aga mo na? Kung kung open mo ba, halimbawa napilasan ka, like nakuhaan ka sa blackheads na ano ba na napilas, tusok-tusok, wala man. Wala man. Okay lang. Do may sting gali kung mag-open. May naramdaman ka? Wala man. Wala, dapat sa release.